Chino! Kimchi! Kimchi! Chino! 오빠. Hoy, ikaw! Isa ka rin ba sa ginawang pastime? Sweet sa'yo pero sweet pala sa lahat. Inuuto ka gabi-gabi, pinupuyat ka gabi-gabi. Tapos sa umaga, nawawala. O baka yung trauma mo ngayon galing sa kanya. Paano, lagi mong sinusugalan? Bata. Mas bata sa'yo. Ayan, nilalaro ka tuloy. Yang trauma mo, tiisin mo yan. Ginusto mo yan di ba? Mahal! Ano yung sa'yo? Kimchino입니다. Aish, namiss kita ne. Ako na lang sugulan mo ne. Nasa taong chinito talaga yung true love. Ay nako, sinasabi ko sa'yo. Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 69 tayo, gabi-gabi 69 tayo. Hindi 6 to 9 PM, di ba? Pero mahal, na pagtanto mo ba na sugal ka ng sugal kapag sa jowa tapos bata, tapos ang ending lang sinasaktan ka? Di ba sa Chinitox natin na pag-usapan na natin kung bakit huwag kang sumugal sa mas bata sa'yo, umiwas ka sa bata. Pero parang hindi ka natitinag Yang pumupuyat sa'yo parang pamangkin mo na yan Pero subukan mo naman sa kaedad mo o di kaya mas matanda sa'yo. Kahit more than 10 years gap, di ba? Malay mo sila yung mag-alaga sa'yo. Total, malapit na yung Father's Day. Subukan mo naman sa daddy. Uy! Hindi, malay mo, di ba? Si Kim Chino, nasa tamang edad na rin yan. Ano, game ka ba? Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, share ko sa iyo ang 3 dahilan kung bakit mas okay ka relasyon ang mas matanda sa iyo. O ito unang kadahilanan. Mas okay ang matanda kasi mas mature sila mag-isip. So mas matandang jowa, mas malawak na yung karanasan sa buhay, pati na rin sa relasyon. At pwede ring mas kalmado na yan kung paano harapin yung problema sa relasyon. At hindi na makikipagtaasan ng ihi. Alam mo yun, yung hindi na makikipagtaasan ng ihi, ng pride. Hindi na rin padalos-dalos at kapag gano'n, mas malaki yung chance na stable yung relasyon nyo. Unlike kapag bata, mahilig pa yung makipagtalo, uso pa yung exploring stage, di ba? Tampuhan. Kapag matanda, wala nang energy makipagtalo yan. At marami ka nang problema sa buhay, definitely, iwas-iwas na sa conflict, di ba? Choose a daddy or a mommy. Huy! Isang dahilan pa lang yan para jumowa ka ng mas matanda sa'yo, ng daddy. Like Daddy Kim Chino. Huy! Meron pa ako 2 rason mahal sa aking pagbabalik. Itutuloy natin ang Chinitox kung bakit mas okay jowain ang mas matanda sa'yo. Huwag mong ililipat ang radyo para magka-love life ka naman. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1